morning guys. Welcome back dito sa 1stblog. Ang lamig ngayong umaga guys. At tapak dito sa Riyadh. Napakalamig ang temperature kasi halos sa ulan. Ano? Zero visibility yung kalsada.
hit naman yung subscribe button below and pakisama nyo na yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Alright guys, ang 1stblog is signing out. See you next vlog guys. Bye! Bye bye!